Ano ba ang magandang gamitin? Itong CHB o itong AAC? Yung CHB, ito yung concrete hollow blocks, yung matagal na natin ginagamit, kumbaga subok na, kahit sino kaya itong gamitin. Ang AAC naman, ito yung autoclave aerated concrete. Baka nga bago ito sa pandinig mo, pero matagal ito sa Pilipinas na ginagamit. May nagtanong sa akin ito na topic natin ngayon kung ano nga ba daw magandang gamitin, matibay, mas mabilis, at kung saan mas makakatipid at kaya niyang sagupain yung bagyo katulad ni Odette at yung tinatawag nating the big one. So yan ang pag-uusapan natin sa video na to, kung kaya mo na bang palitan yung nakasanayan natin o nakaugalian natin katulad ng hollow blocks sa bahay na ipapagawa mo. Sa hindi nakakilala sa akin, ako nga pala si Donald Deniega, isa akong professional civil engineer at ang purpose ng video na to ay for information lang. Nandito akong mismo sa site, isa sa project namin. Kung mapapansin nyo, yung mga ginamit namin sa mga walls na to ay AEC blocks mula sa external walls hanggang sa internal walls. Pero gumamit pa rin kami ng hollow blocks. Kung mapapansin nyo yan, hollow blocks yan. Ipapaliwanag ko sa inyo mamaya kung bakit hindi lahat AEC blocks yung ginamit. Hindi ito sinasabi ng mga supplier ng AEC blocks, pero sasabihin ko sa inyo, pero sekreto lang natin. Kung mapapansin nyo, itong tubo na to, yun yung mga electrical conduits. Ipapaliwanag ko rin sa inyo mamaya kung ano yung magandang gamitin, yung hollow blocks ba o yung AEC blocks pag maglalatag na kayo ng tubo para sa mga electrical conduits nyo. At ito ngayon ang maging itsura ng building pag natapos. For information lang, speaking of electrical conduit, ito yung mga tubo na binabaon natin sa mga walls, sa mga flooring, kung saan dumadaan yung mga electrical wires natin, katulad ng cable, telephone wires, at saka yung mga wires para sa mga ilaw, switches, at saka outlet, na kailangan natin protektahan laban sa sunog at saka yung kagat ng daga. Dahil isa ito sa pinaka-common na sanhi ng sunog dahil sa electrical short circuit. Electrical short circuit ang itinuturong sanhi ng sunog sa isang bahay na mayroon ngang kasabihan na di bali na mabagyuhan, wag lang masunugan. Buti na lang mayroong product na bibili sa market tulad ng mold cone. Ang mold cone kasi dahil fire resistant siya, kaya hindi basta-basta kumakalat yung apoy pag nagkaroon ng electrical short circuit yung mga wires nyo. At ang maganda pa sa mold cone, dahil nga makapal siya, kaya hindi siya basta-basta nababasag. At tip ko sa inyo, pag bibili kayo ng electrical conduits, ang hanapin nyo yung sumusunod sa Philippine National Standards or PNS 14 sa mga electrical conduits. At ang mold cone ay striktong sumusunod nito. At certified safe ito ng DTI, Bureau of Products Standards. At base sa PNS 14, ito yung Philippine National Standard, dapat yung tubo na mabibili nyo, yung haba niya ay 3 meters mula sa leeg ng hub hanggang sa dulo. At ang mold cone ay sumusunod nito, kaya makakatipid ka. Now, maliban sa electrical conduits, ang mold cone ay mayroon din available na switch boxes tsaka yung junction boxes na mas wider, kumbaga mas malapad ito at mas maluwang kaysa sa ibang brand. Kaya yung mga dugtungan ng mga wires nyo ay hindi masyado magdidikit-dikit at maiwasan yung short circuit at maiwasan na rin yung kasabihan na di bali na mabagyuhan, wag lang masunugan. At ang maganda pa dito sa mga boxes na to, dahil nga yung housing niya ay makapal, kumbaga matibay siya. Ngayon, para mas kompleto at tugma yung materialis na gagamitin mo, kung gagamit ka ng mold cone conduit pipe, gumamit ka na rin ng Moldex PVC cement. Dahil in 3 minutes lang, dikit na siya. Kumbaga, mabilis yung trabaho. At ang Moldex PVC cement lang ang pinakaunang toluene-free na pandikit ng PVC pipe sa Pilipinas. At wala itong toxic fumes na makakasira sa kalusugan, lalo na sa mga electrician. Nasa 55 years of premium pipe making na sila. At ang Moldex lang ang pinakamatagal na nagmamanufacture ng premium at above standard na piping system sa Pilipinas. Ngayon, kung gusto niyo pang malaman more about this product, maglalagay ako ng link sa description sa baba. Bisitahin nyo. Pag-usapan na natin ngayon yung comparison ng hollow blocks at saka yung AAC blocks. Ang hollow blocks gawa ito sa semento, buhangin at saka tubig. Samantala yung AAC blocks gawa naman ito sa semento, buhangin, lime, gypsum, aluminum powder, erosion agent at saka ng tubig. History lang, nung 1890s, na-design yung hollow blocks pero napatente ito noong 1900s. Kumbaga nauna lang siya sa AAC blocks.
Ang AEC blocks kasi naimbento to noong 1920s. Kaya lang hindi kagad sumikat o nakilala lalo na sa Pilipinas dahil yung materyales o resources na gagamitin mo para mabuo mo yung AEC blocks ay medyo komplikado. Hindi katulad ng hollow blocks. Ang hollow blocks, sabi ko nga kanina, semento, buhangin at saka tubig lang. Kung sa fabrication naman na pag-uusapan, dito sa AEC blocks, kailangan mo ng malaking equipment, malaking area para sa fabrication. Hindi katulad ng hollow blocks. Ang hollow blocks kahit sa backyard mo lang, bumili ka lang ng hulmaan, makakagawa ka na ng hollow blocks. At konting tao lang ang kailangan mo, hindi katulad ng sa AEC blocks dahil nga pabrika siya. Kumbaga malaking factory kailangan mo, mas maraming tao ang kakailanganin mo. Kaya mas malaking kapital ang kailangan mo kung magpapatayo ka ng pagawaan ng AEC blocks kaysa sa hollow blocks. Kaya yung availability ng AEC blocks sa Pilipinas ay limited. Kumbaga hindi sa lahat ng lugar mayroong available ng AEC blocks. Hindi katulad ng hollow blocks na kahit sa sulok-sulukan ng Pilipinas makakabili ka ng hollow blocks. Pero sa hollow blocks naman, kung ang AEC blocks ay kailangan mo ng space para sa pagawaan, ang hollow blocks naman kailangan mo rin naman ng malaking space para sa curing. Kumbaga kailangan mong patuyuin yung hollow blocks na to. Hindi katulad ng AEC blocks. Kasi ang AEC blocks, once na nagawa na to, pwede mo na tang gamitin o pwede na i-deliver. Kumbaga hindi mo na kailangan ng curing kasi walang curing time ang AEC blocks. Ngayon kung bigat naman ang pag-uusapan, mas mabigat yung hollow blocks kaysa sa AEC blocks. Kasi kayang lumutang yung AEC blocks sa tubig, hindi kagaya ng hollow blocks. Kung tibay naman ang pag-uusapan, ang tawag sa amin dito ay compressive strength. Ang isang hollow blocks, yung tibay nito ay pumapalo sa 500 PSI, minimum to 800 plus PSI. Samantala yung AEC blocks naman ay pumapalo yan ng 600 PSI to 700 plus PSI. Kumbaga, hindi sila nagkakalayo. Pero sa hollow blocks, yung tibay nito ay hindi consistent. Kumbaga, hindi pare-parehas. Depende kasi ito kung sino yung gumagawa. Yung iba kasi, ang ginagawa nila, binabago nila yung timpla ng semento, buhangin at saka tubig. Hindi kagaya ng ibang pagawaan talaga ng hollow blocks na mayroon talaga silang quality control. Kaya nagbabago-bago yung tibay nito. Yung iba may nagsasabi na bakit ang lambot na ng hollow blocks. Hindi katulad ng AEC blocks dahil nga factory made ito, mayroon silang quality control. Kumbaga yung tibay ng AEC blocks na to ay consistent siya, pare-parehas kung ano yung nakadesign ng AEC blocks. Kaya yung ibang construction, pag malalaking project na, pag gumamit sila ng hollow blocks, nagpapakandak sila ng load test doon sa hollow blocks na binibili nila na kailangan ma-meet nung supplier yung requirements ni engineer kung ilang PSI yung tibay ng hollow blocks pa na isusupply niya. Katulad nito, nagkandak siya ng test, 3 test nung ginawa niya ay lahat ay hindi pumasa base sa requirements ni engineer. Ang ginagawa namin yan, ibinabalik namin doon sa supplier, yung hollow blocks na binagbilhan namin. Kung sa sunog naman, kung ano yung mas magandang gamitin, kung baga fire resistant siya, parehas fire resistant ang hollow blocks at saka AEC blocks. Kung sa presyo naman na pag-uusapan, kung magkano yung hollow blocks per piece against dito sa AEC blocks, mas mura yung hollow blocks. Kasi ang hollow blocks makakabili ka ng 13 pesos pataas, depende sa size at saka depende sa location. Ang AEC blocks naman ay pumapalo yan ng 180 pesos pataas, depende rin sa size at saka location. Pero wag niyong tignan yung per piece kasi mas mura talaga yung hollow blocks kaysa sa AEC blocks. Ang tignan niyo yung kabuuan kung saan ka makakatipid mula sa labor, materials at saka sa duration. Mamaya itatapik natin yan. Kung sa gamit naman, parehas sila pwedeng gamitin mula sa external walls, sa interior walls, or perimeter walls, or sa firewall. Pwede silang gamitin. Sa mga size naman, parehas sila mayroong available na size. Kung ang hollow blocks ay mayroong D4, mayroong D5, D6, D8, ganun din yung sa AEC blocks. Pero yung pagkakaiba nila is yung sukat. Yung hollow blocks, ang haba niya ay 40 cm. Yung AEC naman ay 60 cm. So napag-usapan natin yung katangian ng hollow blocks at saka yung AEC blocks. Pag-usapan naman natin ngayon yung during construction kung saan mas magandang gamitin, practical, at kumbaga saan makakatipid. Umpisahan natin sa preparation at saka yung methodology. Ano ba yung methodology? Ito yung method o sistema kung paano to gawin. Yung sa hollow blocks, kumbaga sanay na tayo paano itong gamitin. Kailangan natin maghalo ng simento, buhangin, tsaka tubig para sa mortar at kailangan natin ng bakal para sa horizontal bars tsaka yung vertical bars. At kailangan natin ng mga dowels doon sa poste, sa beam at tsaka sa slab para doon natin i-connect ngayon yung horizontal at tsaka yung vertical bars.
Sa AAC naman, ang kailangan mo lang dito ay dowels. Wala siyang horizontal at saka vertical bars. Yung engineer, parang wala siyang tibay kasi wala siyang bakal na horizontal at saka vertical bars. Ang nagpapatibay na ngayon ng AAC block is mismo yung adhesive na, yung pandikit niya. Kumbaga tinumbasan niya ngayon yung tibay ng mortar doon sa hollow blocks. Ngayon kung ako ang tatanungin nyo kung ano yung matibay sa dalawa, pares ito sila matibay. Kung ang pag-uusapan natin yung mga walls. Sa hollow blocks, alam naman natin, matagal natin ginagamit, kumbaga subok na. Nagkakaroon lang talaga ito ng problema doon sa workmanship kung sino yung gagawa. Yung AAC blocks naman ay tinapatan niya yung tibay ng hollow blocks. Pero tanggalin nyo sa isip nyo na ang nagpapatibay ng bahay nyo is yung mga partition o ito yung hollow blocks or AAC blocks. Ang nagpapatibay talaga ng bahay nyo ay yung pundasyon, yung poste, yung beam at saka yung slab. Maliban lang kung sa design ni engineer kasama yung wall para tumibay yung bahay mo. Ang tawag dyan ay load bearing wall. Ano ba yung load bearing wall? Ito yung wall na kinakarga niya kung ano yung nakapatong sa kanya. Kumbaga kasama siya sa structure na nagpapatibay sa bahay mo. Hindi nyo napapansin kung bakit meron naman na tayong hollow blocks na gagamitin natin para sa partition, bakit nag-iimbento pa rin sila ng bago? Ang purpose kasi talaga nila dyan ay yung makatipid ka, mas mabilis na trabaho, at the same time, matapatan niya yung tibay ng hollow blocks. At yung pinaka-importante sa lahat, yung mas magaan na materyales. Kasi mas magaan na materyales ang gagamitin mo, mas safe yung bahay mo. Kasi pag mabigat yung kakargahin mo, katulad ng hollow blocks na ginagamit natin, pag mga high-rise building niya, ina-add lahat yan, yung lahat ng bigat ng hollow blocks na yun at kakargahin niya ng pundasyon. Kaya kakailanganin mo na malaking pundasyon, kakailanganin mo laking poste ng beam o yung slab. Kaya sa ngayon, naglalabasan ngayon ng mga bagong sistema na makuha niya pa rin yung tibay ng hollow blocks na to na magaan siya para mas safe yung bahay mo. Kaya dito sa ibang bansa, ang ginagamit na halos dito is yung mga lightweight blocks katulad ng AAC blocks dahil nga magaan siya, kumbaga mas makakatipid ka. Kasi ang purpose talaga ng mga walls ay para proteksyonan ka sa sunog, magkaroon ng cover yung bahay mo. Kung thermal insulation naman na pag-uusapan, lamang yung AAC blocks kaysa sa hollow blocks kasi yung hollow blocks wala siyang thermal insulation. Ano ba yung thermal insulation? Ito yung magpoprotekta sa'yo sa init na galing sa labas at yung lamig na galing sa loob ng bahay mo ay hindi siya basta-basta lumalabas. Yung AAC blocks ay nakadesign para dito. Ngayon kung gumagamit ka ng aircon, mas makakatipid ka sa kuryente kasi nga yung lamig na galing sa loob ng bahay mo dahil may insulation siya, hindi siya basta-basta lumalabas. At mapoproteksyonan din yung mga gamit nyo dahil pag mainit sa loob ng bahay nyo, madaling masira yung mga gamit nyo. Ngayon kung maglalatag naman kayo ng mga electrical conduits at saka mga tubo para sa plumbing, magandang gamitin yung AAC blocks dahil nga mas madali itong katingin. Hindi katulad ng hollow blocks dahil may mortar siya, kumbaga matigas siya. Pero ang disadvantage ng AAC blocks, base sa personal experience ko, kung halimbawa yung wall nyo ay mayroon kayong isasabit na mabigat na bagay, halimbawa ay malaking TV at isasabit nyo sa wall, gumamit kayo sa area na yan ng hollow blocks. Kaya sinabi ko sa inyo kanina na hindi lahat ng area ay gumamit kayo ng AAC blocks base lang pa sa personal experience ko. Kumbaga hindi ko siya i-recommend kung mayroon kayong mga bagay na isasabit na mabigat at yung wall na yon ay AAC blocks, mag-hollow blocks kayo. Ngayon kung saan naman tayo makakatipid, ipilang natong comparison video na gawa ng Starken, isang supplier ng AAC block. So mapapansin nyo, no, mas makakatipid ka sa labor, ang laki ng diferensya. Sa labor ay 1,500, dito sa AAC blocks is 300 pesos. Kumbaga mas makakatipid ka dito sa AAC blocks, kumbaga sa kabuuan. At kung mapapansin nyo, yung working area niya ay mas malinis yung AAC blocks kaysa dito sa hollow blocks. Minsan pa, yung halimbawa yung naghahalo kayo ng mortar nyo at hindi maayos yung pagkakalinis, minsan tumitigas yung mortar at dagdag uli yun ng gastos or ng time kasi kailangan yung chipingin nyo bago kayo magtapping ng flooring nyo. Ngayon kung tatanungin nyo naman ako kung anong mas maraming sayang na materyales, kung yung AAC blocks at saka yung hollow blocks, mas maraming nasasayang sa hollow blocks kaysa dito sa AAC blocks. Kahit doon sa during construction, pag nagbabasag sila o nagkakating sila ng hollow blocks, minsan lahat nababasag. At isa pa,
sa AAC blocks, pag tinibag mo siya, may mga pagkakataon pa na pwede mo pa siyang ma-recycle o magamit yung AAC blocks. Hindi katulad ng hollow blocks, pag tinibag mo na siya, hindi mo na siya magagamit. Ngayon kung tatanungin nyo ko kung anong gagamitin ko kung magpapagawa ko ng bahay, kung malapit ako sa supplier ng AAC blocks at may pagkakataon na ma-deliver nila yung AAC blocks, gagamit ako ng AAC blocks kaysa sa hollow blocks. Pero sabi ko nga sa inyo kanina na hindi naman lahat pwede mong gamitin yung AAC blocks. Mayroon pa rin portion na kailangan mo pa rin gumamit ng hollow blocks. So yun, I hope nakapagbigay ako sa panibagong information. Kung sa palagay nyo nakatulong itong information na to, please pa-like naman at saka pa-share na lang din. At kung bago ka pa lang sa channel na to, please subscribe to this channel at saka pa-hit na lang din ng bell notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. So paano? Tulad ng dati, next time uli. God bless at saka ingat lagi.